Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka antallahul ahadus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amarakum Allah. Orang yang mana? Abuun koma yang mafia. Biarkan tanu di nabiyatin tanu si sagyang kaiya masa kamulawanan. Igira di tanu di pamipikiran. Namun di tanu di guru-guru nagyang kaiya kini sampai tanu sang kaiya Idul Adha Al-Mubarak. Asi korban non nakasa na anay. Apakabugay na katano sa pamayan. Kuman ipis na katawan na katano sa kapakatakpian sa panaguntaman. Nagupanama. O kasirang pamanyan si kumabayak Allah. Ang yutudan susimbang Allah. Ang away puro ayaw pa kayo sa inoro tanong ito pagkabagay sa pamayan. Naman yung manting geda-gedaan ang ninyo di pamimikiran. Ada naman kung mga ginawa itanong, mga tumanay itanong, ubat pada nila na isang plano. O di na mapipikiriran, aw ba silang sumpay na sa kaiyanin ako. Ugay ito mga uri po naman sana, ayan itanong di pamimikiran na imanto na inisampay rin sa mga muslim. Na ada na po mga ginawa itanong inisampay sila noon, nada sila na maparo. Nagudas sila na masuk, sabat taro sila na mipagupeda. Ayaw ba kayo sir? Inuto, natiyanaan sila na apanyangin. Lagi sila na mapaparo. Tadi ko ito di pamimikiran na ginawa ko na iman ko na penalamat ako ka. Ya Allah na penalamatan kusta. Kainisampay ako sa iyang kaiyainil adha. Amiyat ko na yakan so isa apag kababayaan ka abiyanuin ka as-sunnah. Sa iko mga Muslim, ada ako masakit. Naumanan na kong kumanading ka di pamimikiran na ada na kumangat tumanaitan. Mga ginawa itanong ini sampay itanong sa isagyang kaiyainil adha. Nakana umamatag miya sakit. Ayaw at ang benar na miyaw madlo kapatay. Itanong ipalo ko na iman ko. Panakon naman ako lagi na imang oripon mo sama miyaw madlo kapatay. Naumanan ka kumangkuning ka di ka pamimikiran. Ginawa ko, pinalamatang ko sa kaya Allah. Ay man ito na miyaw to na yakan lagi ang kaiyak. Idil ang ada ako matay. Maluyo man na nanti geda-geda. Mga uri po ng Allah. Yang iya panakun taman tanu sagyang kaiyak ini sampai tanu sagyang kaiyak idil adha. Ay sa akat pero no was amranaw na sa hari raya. Nasusakan nun na apya di pilay ba pumura ako sa mata. Na pumura ako sa puso sa gagaw na ganon. Ino to mga uri po ng Allah. Katawan tanwag yang kaiyaidil adha na makaisay ni ko sarabon. Kana ubang managawi
Nami pato na iniban na mato na itanwag yang kaiyapan na guntamanan dalagi dai. Na ayay pagpamamasatan ron ng kaya mga pagaritan mga maranaw, mga Muslim. Ami at taman siran sakay ito mayran ko dunya. Na dayran din ang karagi yung kaya maananian na batang sila na may pagpamadahon dalagi dai. Mga uri po na Allah, sa babro, na mga kamunaan na nagyang kaiya ayang maananian nakapumagusay tamusi. Mga uri po na Allah, ito ang corona eh. Sisagyan kaya kapag magpudatan mo siya, natin yung manatuloy na yung pagpudatan ko niya. At tiga ka na, biyo ko niya sa daw pagpasan sa magagatan. Kapagyan kaya Vice President sa kaya rabit na kung ulama na pagkat nag-uwiyan kaya mga pag-arinian sa kalod na ito. Sa babro, napunan tanuwag yan kaya pag-usayin tanong. Mga urip na Allah. So Allah nabigaro yan kitab yan at tasakaw. Wadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mga urip na Allah, pamakapumaan na iyanan na isabi tuturo yan nabigaro Allah pamakatagal ka. Awa ta'ala sa pamakatagal nagpagang gayaguna sa kumiyang marami. Oriano sa mga uri po na wala nagyang sa iyabiyan tiyakan na kanawakatiru wala na ino saya yung mga ulama ay sa ay pangkuturo sa bahasa Arab na mga mufassir na inidawro kilano o di na inibagri na nagyang kutwa katiru Rasulullah at dinun nasiha ila akhiril hadith upang makapunan ng iyo sa mga uri po na wala na suwagama na pato alala yung napagkaganon so ni ikat timut-timut para ko paganadan. Pero mana mitero sa Allah kinanglan na sukap paganadan ko agama na pato mitero sa Nabi na yung mga mitero yan na pato na sukagama na lalayon na pagkaganon nagyang kutuwa panabuntama na para ko Allah. Mga uri pa ng Allah, upang makasita magpagandog sa puto at ababaloy agama akakikinang lalaktan ron. Sagyang puto at yatiro araktan ron Allah at kinanglan nalalayon na pagkaidin suwayang ananian na mga panaguntama na paganadan ko agama. Samantin sumanay ayamanan yan na mitimut-timutan si sagyang kaiyainil adha na siyungan sa mga ulama kaansiran makapagusay ko agama. Ay apa kayo ino pa na ipagpagusaya ko agama, ino pa na ipagpagusaya yung kaya agama. Mga pakaiso ito, mga dato, mga baik. Ino nino pa ipag-iso, hindi nino pang pagusaya kaya agama, kaya rayaan na kaya nilugan. Kahit na maranaw at pero mga ino karo ko isma, o kung sige alim, di na ko na pinipagkaro ko ni alim, ada ko man. Dahil nga ka, makatipo din maalin, so this wonder. At ilaw nga kaya raya at nakaya niludan. Allahu Akbar. Sama na yung mga uri punwala na isa amin tuturo ini nagyang kaya di kapag saya ko agaman na ato na iniban na patot na lalayo na ina pagkada na ito mga Muslim. Prilaya ko niyo kapag makita sa mga pakaiso para sabutan. Kaya pakaiso, tinutokin ang lang. Naparataya ka sa mga may panglita ko lang makaparataya. Patot, aswagama na gitanong di imag ka sumasaway ko gitanong di ka pamamakin. Paganayro na riso, paganayro na sumba, nagyang kaya agama na ikirab ba kay barato na kanaina, lagi na iya tiga kano kadiskarte. So mapasang ikadiskarte. Ilang padagangan eh, ilang mapasang kay sales stock na. Dapat iwa. Nagyang kaya agama, lagi do kadiskarte gari. Kaya no to, kapag kay manariyamiya na doon kasubandingan ng Quran ako kapag sayaw ng mga ulama na baka doon kirarangitan. Pag hindi niya agama, napiyadi ako doon niya kapag agama, buwetay tao. Pamimikiran na ngayon, kapag kaya tiga ka na manod ka, sumapa mo sayaw ng Quran na baka doon kirarangitan.
Ugit na pamamakinit kong peruman, kakagya kay baratan sa kadiskarti, Koreano kaya nagamang peruman, na lumiyo agang mo tapos ko kakatiyabas, beledep sari benar, na ikatalugman, namiya ka pangin benar ka sa benar, aso agama, nasadaday sa ginukot, sorunod sa nigat, tanor, ilya na lindungan, kung taap panarigan, awaan na ganatan, ay akang baling. Peruman ako, lagi dati lang ng kadiskarti. Kung yung mga mahuda mo ka na di nagalibad mo ito, malakayo o kada marang na. Kung naroon ito, napipita ka niya. Kahit ito nga nga kidungan, kung yung mga magulo, magaling ko ko man nakinanglan. Na di makapanipigil ang pwede, kung narakinanglan siya kaya. Na kuminiraw ko man na rin, nasumi yung mga maguloman, na lumiyong agang mo ito ang puso yan, sabat, samput, wakya, diskarting kawan, o yan yan, na sila pinaikuan na. Ya sabudah. Ikadua riso. Ayat pakay. Inutukin ang lansu agama o kali lalayon nakapagdagat tanong kung kapag siya ko agama. Inuto. Nakatiso ikadua sumbag. Inang lalaki dari na patot na lalayon na mapumamakin tanong sa agama. Ayat pakay siya. Inuto. At siya nagkatuon ka amranaw. Ang amranaw tanong. Amiyan ko sa panuparan. Yang kapok tinabuhian, yang kapok tinasumpayan, ang biyan-biyan at tulungin sa ganyan maswa. Nari-gari. Ito ba kaya nakatutukan? Isa ito ay barat. Ikadua ka para masakit. Kung hindi nyo nililipat yung ni agama, magatos kapos ito na tingyan pero na miya kasugat. Kung may kadua sebab, ada lagi dari yang merana waktu itu nakaupag ising kawan to na iagaman niya na tinabang madikagilala bawa tanah yung sari pangabunduan. Ugin na isira nakaupaman. Di mo muray sari sa ulan-ulan Islam. Pamakin ganis ano, ang ganis yung bagyan, di ginawaya, limnaya problema na diyang garin. Di upul nga upul. Ada batim. Bubuhay. Namya kaisa na comedics lang. Iyan lang na alay, ikapiray man to. Yan na pa masara sa leader, lang na ba ako ka-leader. Eh dapat ako. Sama na yung mga uri puno, wala na, sarap ko mga kinagtanong purong kuni kapag saya ko, bagaman naganda ka nun, nagkabinarang ka. Aw pa makasi ko kapagkasabuting kasi, nagkasubo ka, ginawang ka, apatot ng pagnawa na kasukap na dakwa ka mo. Gamos karon na grabe. At nakigari, agto nagiman ang bayan, sa pulo ako man na nabi, mapawas ang mga ano man na sumas na sumas. Bakulas sa opinion, akin iba para paakalan na daw niya. Totoo sila kayo ng mga picture ko nagdragi ka, para nabayang mo pati ka sa masikita. Ale, inuto, apya sa mapagapdas na ganyan maswal. Isa ko may po sa Ramadan, iutay sa Ramadan, na sumimaw ko sa Masbati City. Na ino siya kiraro ko na may mga pasada ko na piya urong-urungan na ko na kapiyang ko. Pero apya sila kan sumapagabdas na doon yan maswa. Bigyan mo sila ng saibarak. Agi ini kibugang urong-urong naman, pati yung mga ulama ini po baka nagsira. Kagi, panamar ka, wubud na riya, imiya kay tumabunong kayo nina, makaumakap sa aluman na mawin, tayo pumiyak wakan na exercise. So na ngayon bugang ka na may barat, pati ang mga limay. Kapag abdas, na ayaw mo, hindi bugang sila na ibarat, kaya punong-punong ka na siya, hindi bugang ka na may barat, nagyang ka na na, o, baka nakasapwa sa nga na mas kurang. So na kapag abdas sa Murano, sama na namin yung sipat ka, may bigaro ka na kapag abdas sa Murano, nababigaro ka sa Arab. Kaya gariya kapag abdas sa Murano, kay Lenny, andun ni mas sa agaw, maasyo po niya na ulo niya, nabibilangan niya. 1, 2, 3. Na mapasadap man ito, nagyang kaya tangilan niya, nabibilangan niya. 1. Saka mo ito, sa 5 tauran magito, o bamaribas. Tatano din niyo ang kaya pisirwa, karang kaya pisirwa, kasi nakapagabda sa Imran, ako na ba kapagabda sa Arab? Kaya pa kayo, pag isyo ka alay, matunag sir ko na Arab. Ay, layan ka.
yang kananaki, hey, babay kulay, pagari kulay, ay pumbagay tanong, ay barat, ay pugaw tanong, mga ginawa tanong sa kapugan na tanong ko agama, ay inalwi tanong sinag, yang kayo kita kapag-ablas, akasyo po ang tulo na tuto siniwasi, kuyaw pakatiro na ko mga ulama, na mas on, wahid. Ay dapat yung itanong mga nay. Tunay pero na mas on wahid, makay siya isa dori. Dapat sama na naway kapag-abdas ka na talang pa-praise. Yang timur ka, kasarami ako sa'yo, ba't sa kalawa, bawas kawata. Pero nga mo, buto na sila ko ng mga bukaha, baka isa-isa. Dahil sa aropaan yan, mga urip nuwala, kamaya-may nainisa ka pa. Nagyang kaya lima, napaka pangilawan siya, Ilenyo, na anday kapaka tumbuk yan, napaka punang kubno. Ha? Na makaumasa temo, napakakaswin sa unahan. Natunap manikin yun. Diritsug na kaya ngaya totoro ka sa kaya tangin na ka, na anday ka pa sa duto na miyak kasad. Pero man ako, sarami yung say, at timor ako baka dito galit. At napiyang mo siya tango sa marantaw, ba't na mga lulutaw sa isang marantaw? Eh, pero kung kinain na sa katawa ba niya mababaling sa puminibogit nun? Siyong wana ko niyan na di ako na di panalamatan. Panalamatan ko sa sige na limang kainip sa may po ako na tama ni man to. Kaya kapag abdasal na nga nakinirupaan ako ng babakatalo. At yung natutusin na Peter ako na yung kasi mabagra ang iro ng mga ulama ama kay Sisa. Sama na yung mga uripon wala na miyatang sa ginawang ka para mambuwag pumamakinag ko. Panglitay niya di kakaawatan na. Kaya naman na dumadar pa, may laing ka mabubulok ka din sumata na takin iba kaya maitong yan nagyapad yan. Natigil sumalang ka, matasim para ka lang, malayat dito. Oh, Peter wala ng pagtigyan na, nabay niyo managawi. Ha? Asara siya ka na pumamakinag ka na ito sa pagkastarima ka. Si kwayamanan yan, nabing kadikap baga nadako agama, usap sariya makapaga nadako. Kaya ba sa unong mga maranaw kung mga umanga na nabrang kumasasaulig siya pa'y sorgingan na daw kasawarwi. Dapat yun. Laboro na ki mga urip no Allah, yang kaya agama, kati ang mga ulama ini, pilibu-libutan. Kau si uwag matagisan na, di kiyak ratar apagimam ka namin, ni kurota ka. Napagilay na kasi alim, napagilay na kasi alim, napagilay na kasi alim. Asa ka na, piyaso traffic light na di nga katawan. Ada ba kayo, Waris? Salah kau nubada abay labula driver, kasi buong katawan, nakanamado bila narusu na kau. Amay mga nakatawan na profesional, ay nung ano, hindi bugod. Agrabi manarya yang kaya sampay, ang pidar wak na pilibuli-buli tanong. Kagiyay, pagampaga na yung pagitong nakatanong sa mauri. Ano nga? Aw pa makatugumpiya, namitugumpiya ka, naupo na mabinasa, namiyabinasa ka. Allahu Akbar. Pilibuli-buli tanong yung nagamay. Nah, sama nuto kasi yang tan. Inanglan na sa urip panwala na paggan sa pamakatan. So mga subat na isa agiat nagumpiyaran mga urip panwala. Nalalayo na napagba mo ayan niranag yung kotwa disiran di muslimu. Disiran di melimu-limut na anjir ni katimuiran na ituruiran suisagiran pagariya ng panugulang kasangkul sa sakaratal mauta. Pakaisip, inuiran ito pag ipunugul sa sakaratal maut, ang kirang garimay, ang kirang pagkakasway, taan silang gupi sa inspirasyon. Tanabayran man ito di katawi, na dinanting ipagumaya na lalayon na pagkadagilan sa sakaratal maut. Naanjo din ikapas sa duto na ituloy ng pamansuy sa kira na pagarya na panutulang kasang kunso kasak ito kubura na sa kamautuwa at tawaniran sa kubur na ayaburo ngaya iran runari ang angkira na pagkakasuy kaubayran pagkalipat din ariran na katatadbi na andang manikapas sa duto mga urip po ng Allah na ituloy iran suy sa kira na pagarya na panutulang kasang kunso yung malkiyama ano ka na mauriyan na panutulin katawan nila advantage si ikiran.
Unay pagkakwala aguna, beling sirana ki mga urip panuwalan at dila na kanunuan at dala sa awidiran na akal, sa kapriparan bilang ko sa karatal maut, nakapriparan bilang ko kubor, nakapriparan bilang sa ikwal mga na mawin. Malukang mo nabutad na maranaway ako, kung mga subat na lalayon na pagpagam mo ayan na niranagyang kaiyapagan na dalagyo to din sa pamakatanong. Sa katanwari, matunggulaw-lay ni, sa kano din mismo ang pamilya. Sa kano na pamilya, Mr. and Mrs. Na makaw-makaw sa walay na, pero mga wata ka, mga anak, mga wata ka, ubay kano sa itma, panutuluro kano doon sa karatal mo. Ang iptero ng mga harmoni. Dinaskabumi, kamaranik kawan. O di na dinang, kaya salamat, kaya may akaswa seminar nag-iini. Kau to, mismo sigo pamilya nga. Kaya panariyo ba ko si ima kau matabiyo ko ano nagumiraw ka timu-timutan ko na kapanutulang ko sa ano sa sakaratal mo ta. Tinatarya na naling, bunong giyalaan. Kati ang mga ulama ini, bali at ano si ima tao. Kaya nga agama nagyang ubang abasa ko ano mga uripan wala. Kaya taguan tanong sa kaguan. Tabiyo ko makasapulo kagud. Kailan niyo man, kati yan doon si Abdul Bari. Kau pag yung utuan lima si Abdul Bari. So mga ulama na dinigya pa ka umamisang ang mga kalilimut. Kapiyag yan kay Vice Presidenta si Rasul Yahya. Bakan, ano din garikya pa ka umami ko mga kalilimut. Nanikya announcer. Alep, arus ano. Kami ang magutong masira. Muna tanong. Kesalatan tanong. Mga tinggi yan, dengan pagubit. Mata na yung wala. Nagira sir ka dugtong udah sumadag lang tawalay. Muna kami kamala kami igalubok. Uy baka sabi man na igalubok kasi alim na di man na igalubok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pero mana? Biyailay ni wari ang kunto ang mga dadabiyat tanong mga sobat. Nang manang tanong. Kailangan gari na kebugang kasar reminder pamakatadum. Aya pa kaisa api yang iso nabita na Muhammad. Napkebabayaan niya na pungbugan saniyan sa pamakatadum. Miya kayo sa mga uripan wala na miya tuuno nabita na Muhammad Srisa ko mga sukbat ayang aran yan uliya mo karibat kaso Abdillah bin Mas'ud na yan yan ang kiyaw maana tingin na hay Abdillah bati ang karakang konsukur anak tunay pijaro Abdillah ina ya Rasulullah anda manayay kakuduga Quran sa bati ang konsukur anak sirkay nito siya po ito ada mana yang katuluga ko tigyan na bati ang Quran ay ang mga naniyan na sir kay ni turun anto na ono ni isumbago nabita na Muhammad ay Abdillah bati ang karakan sa Quran kabibay anak napkan gatang ko sa nakawra o sa kay tiyoro na sa Quran kaya ba ta pati ko ng bebe ha pare katne at namranawa pero ang nanak, kaya pirangaw sa nga kura, sa nga kaya sa gadara magana, hindi inalim. Di man ni mapasang, wadap na Quran namin. Pangnita wala na Quran niyo. Allah. Narik, pero man, Rasulullah, apias kanya na nabi, inirilaon sulang udusan yan, miyauri miyawna, tigan sa kanyan sa pamakatadum, kasudun suwallah ibiterod. Ala, kung ini, kaya ko ito akin Allah. Innaka mayitun wa innahum mayitun mata anas ya Muhammad wallah naputay ayap mana pa kayo ba ini dikataw yung nabiyuputay na inuplurupok pero wallah remind nila kigari la ilaha illallah sama niya mga urip na wallah umanan tanong kinanglan nagkabugang ka sa pamakatan Inoto, nakatay. Mga bay, pakita ko lang pinagawa niya mga dato. Bila mga sikpa na ginawa sa mga pirong. Rasulullah na kanyang pa. Tigyan, inna fil jasadi mudghah. Fa in saluhat sa'irul jasadi kulli. Wa in fasadat sa'irul jasadi kulli. Ala wa hiyal qalb. Ano dan tanong na yan? Tunono to.
kinanglan nagkabgang ka sa pamakatadam karumiyo pa sa nabi, mataan na tigo nabi, mapapadala, makumano siya, susak masasapo. Ano din nga? Mataan na mapapadalam, kumano siya, susak masasapo. Awati ko nabi, yung putwasak masasapo, nagtugumpya, namiya, rampit yan, sulangwanwang gaw sa ulawasak paraya din mitugumpya. Na upmanati ko nabi, mabinasa, hasta ka mautuwa miya binasa, sulangwanwang gaw sa ulawas. Kuriyan yan ito na, piyakarayagin. Kung naman tapito rin na sa masasapo, ala wahyal kan. Upamakapma na iyo to, nabanigyan na natigyan sa puso. Panginita ko wala makasisiyabog sa tanong, kaya pa kayo sa kasuin tanong, anto na ulo na riyan kaya matatago na katanong, ang manipis sa katawan, nakatatago nun, puso. Kung nga rin yan, si isa maranaw na puso. Kaya ba sa Arabian na kalbon? Ay nutokin lang, nagduglo nga sa pamakatag. Yang kaiyap, pero na ba sa Araba kalbon, nayamanan yan sa maranaw na puso. Ugaid na tano ninyo kay no kailangan nagtugo nga sa pamakatadong kaya kaya dito mga nagyang ka na nakalpon, naklid, umlid. Yan kasi sinabutan rin mga dato mga bay, yang ka na nakiya puso ka na inukinang lang nagtugo nga sa pamakatadong, makaklid, umlid. Bukan tanong kumasagaling. Sudah Nabi Mindero. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Pangnini Rasulullah kay tuang kuwaning kira-kira ipupuso na pangnincur kaalalayo ng kasumpuso akan kuwagamang. Siya buto kay maanaw to. Bubangnin Rasulullah wala malalayo supuso yang kuwagama kakagyang katawan o nagya supuso na ato na ikasabuti siya, lang inu-replay ko sa buta na. Alay, inong abdero ay kalid ko malit. Nakakuha na nga man, pamimikiran na nga man abdero na kanya. Asinda ginawa nga, at na oras manggarin na tanto ka aromi reform. Kurekat niya, yakap-yapya kaya data. After 1 week na makakalid. Pati ka green, siyong yung magyatigin. Kurekat niya, nausi ko mga pasasambay ang naadnagkato na ko na si ko, soldo pito gawin na dun na panapas niya na sunat, kakaliat to matay, nga ngaya puso yan. After 1 week, na dun na sunat. Limada, niya kalit. Allah, tunapa na rin ibarat yan na miya karaya-rayag. Kinanglan na kinabugang sa pamakatado mo kagiyang ka na nga puso ka na kalid, kumlit. Anto na ay marayag ay ibarat yan na rin ka para kasabutan. Biyay na iniwag yan kay Amranaw. Ang Amranaw tanong. Ikira ka Ramadan na timing. Palitan o kami sa masjid. Koreyat na yan. Dato, bahay, sa mga bay na di mamagubirte ka, tayo mapemo ka na. Tigilan na di makabibitire sa mga dato, ay umana na kaya magkita, ganita nukrumin na kahit tumatiming gari ang mga puso. Na andun din siya pagabukataw na may aklit na din nagulong ka, kaya butaw sa masakit na si Imam ako si Bilal. Kurikat na rin, kaya warok sa arkanuto ka mantis. Mga urip na Allah. Pero manan, dalil manay ay bagaytan makinanglan na pagkabugang sa pamakatadum Romeo Papman sa Rasulullah tunay bitiru Rasulullah al-qalbu yasda'u kama yasda'ul hadid upama kapmaana iyanan na mata na tigo Rasulullah sa puso na pagkasakit di ko katimbalian Maurit Allah di ko kapagkasakit yan na Romeo Pasunabi wajilauhu at-zikr atau na panay qiraatul Quran atau na panay at-zikrul maut aya ko nakigari bulungo puso kukap kesakit yan na paganayron na tanmo ko Allah aya ikaduwa na ito na iniban na kabatiya sa paraman wala aya ikatlo mga uripan wala na ito na iniban na so katatasik ko kapatay mga uripan wala
Tapi ya, ako mag-ibaling wallah, nabi ako malingap kukuwi tanurod. Kung hindi ba, manutano siya dengkaan, saya ngabdeng at tanurod. Pero manang kurang kan, mapipira ko na at nabiya ka lang pagkusitan. Toto sini may mato na sidano sa mayaw mil adha. Agi iso ka pa nung balik, ay pisayang ko kaya sumbali au Ibrahim kuwatayan na Ismail. Lagi ka timulian na pala tanong na iso mong balik. Sudah ke sumbali na sapi na kambing. Sudah ke sumbali na kambing na to nari sumbali tanong ipalaya tanong na isumbali. Ay agi sumbali tanong na anak suhabat tanong di kupo. Wanita na sumbali yan ang anak sunian. May ko ka dedemiatan yan na sa kanya buitaw. Pailay ko kalaita mo na sa kanya buitaw. Aya maana niyan mga urip wala nang utuwa din yan nakatutubog. Kuyang utuwa mga tawa. Di pa mga kita na ko dali saksuang irong yan na. Ay ginaya penggestuan na agama na kumiyong kaw na tinabugan na agama. Na may kaya penggestuan na dunia. Tapi yan mga katangang ka. Nasumbali tanong sa. Sila ni man. So Ibrahim. Nasiumbali yan so Nabiullah Ismail awata yan. Saya buat ya sumbalian yan nun na para ko Allah. Amalo iman ni geda-geda ang kutuwa kaya tiron wala bisa Quran. Buwan niya panutul Ibrahim kuwatayan na Ismail. Falamma balaga ma'u sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu. Fandur mada tara. Ya abati al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kunay pitero Allah kuya panutulan yan nun. Pitero Ibrahim, gay karitang ko na pintatagin na baka na sumbal ingkos ka. Nauriyan yan na pitero iba Ismail, hey, amak kulayakan ng gula na nakakadansi. Sugur ka kami atong nakongkad na bibas yung utak. Pero manang ko, sumbalitan mo ay, nayagyan di ko sumbalitan mo, lagi ang napso ka no. Kung masuwa na tamo kaya ang tanong, kaya na sumbalitan mo na sumanga tamo-tano, sa kapanggal mo kasi huwag ang matano. Sapi, peto wataw, kambing, tunay liba, sakataw. Entero bisyo warwa na bumbulian na palenong kumang ni saring kanarila ang mawala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mangawin Allah. Kita no simkat kawan. Lagi na dapat tanong si kapar ke pakai dito pengratan may wallahi manto. Sabab bro, na yan yang murisin na pero manang ko, inanglan tanong, nagyang lagi day na maling tanong na siya buto ko. Lubod na miyaling tanong na at igagrabi na. Isu na ko ni siya buto ko, madakan man o tatiin may nangga. Pinapati o, sa mamang ni tanong ko Allah, at yung mga ulama ini kagya yung matanulim ko Allah. Amin, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, pati kami ay pupuro kami rakas mga imami. Harap kami sa ilayin kami kasakay na yagagaw. Nagpang dinamir kaya Allah. Arilay kami kaya Allah. Sa mga kadustaan namin, yat di ba kami wantawa mga karibatan namin ka mga lulukay kami, Ya Allah. Ya Allah, kung dinamir ka arilay kami sa mga inami, sa mga amami. Kami arasay siran na kami. Malagi dito sa bibiyogakiran na gusto niya masay siran, Ya Allah. Ya Allah, penginamir kaya Allah kami yang mga muslim sanggaiya Cebu City. Napang ninamir kaya Allah au doa nabala murka tiubapan yang kita susubat kar kami na angkat ang kar kami na sampi na kawan sugagaw na busuran ang kaya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah, penginamir kaya Allah so mga padagang kami kadanda namin inap penginamir kaya Allah aristing kasiran sa malahala lamang gasmiran sa kabaya kaya Allah. Nagupang ninamir kaya Allah, pakambarakatang kagiran ya Allah, so kawiyagiran ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kung ninamir kaya Allah, sampai kami kampang lagi dari Aragon, maskus wa kami sa siwi sa Aragon ng Idil Adha, utaw pigi kami ka, sa kapanggal mo kami, huwag kami. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa adkhilna jannataka ma'al abraril muttaqin. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وآخر دعوانا